Hi guys, good evening. This is my first ever video in YouTube, and today I'm gonna discuss about the nature detox food supplement finest herbs. Number one kasing nagkakasakit ang isang tao pag mahina yung immune system. Ayan, so maraming mga sakit na pumapasok sa ating katawan. So, etong Nature's Detox, ito yung nagpa-fight ng mga sakit na pwedeng dumapo sa mga katawan natin. So, ito yung mga highly recommended na mga sakit na pwede nating makuha sa araw-araw. Number one is weak immune system, poor memory, na madaling madapuan ang sakit ng isang tao pag weak ang kanyang immune system. Ayan. Number 3 is mentally stress. Ayan. Ito siya. Pwede to yung Nature's Detox. Ayan. So, mabisang panlaban din siya sa Alzheimer's disease. Ayan. Alzheimer's disease. Asthma. Ayan. Pag inuubo ka, ito, pwede to siya. Sinusitis. High blood pressure. Ayan. Usong-uso talagang high blood ngayon. Kahit walang pera, high blood talaga tayo, no? High cholesterol. Hala. Maraming cholesterol sa katawan. Ayan. Pwede ang detox dyan. Arthritis. Ayan. Kain ng mga beans. Ayan. Nakaka-arthritis yan. Iwas din pag may time. Varicose veins. Ay, so, kailangan talaga natin mag-detoxify. Diabetes. Insomnia. Hindi makatulog. Bakit kaya hindi ka makatulog? O ayan, uminom ka ng detox. Nerve problem. Ayan. Ulcer. Urinary tract infection, in short, UTI. Ayan. Kidney problem. Prostate problem. Liver disorder. Ayan. Cyst. Ayan, cyst. Mahilig kumain ng mga manok. Ayan. Yung pitong lieg ng manok. Ayan. Nakaka-cyst yan. Goiter. Ayan, sa may goiter dyan, ito. Nature's Detox. Gamot yan sa mga goiter nyo. Tumor, ayan. Dysmenorrhea. Yung sa prostate problem pala, mga lalaki pala yung kadalasan na nakakaroon nito. Sumasakit ang ulo natin yan. Sumasakit ang cancer. Ayan, cancer. Inom na ng 5 piraso para mawala yung cancer. Colon problem, myoma, osteoporosis, heart problem, ayan, heart problem. Mga may sakit sa puso, ganyan, mga heartburn. So, Nature's Detox na guys. Stroke, ayan, digestive problem. O, kung hindi ka natutunawan, ito, pwede mong inumin to, Nature's Detox. So, cataract, yung sa mata, ayan, pwede din siya. Poor eyesight, medyo malabo yung mga paningin. Ito, pwede din to, Nature's Detox. Low libido, morning sickness. Ayan, morning sickness. Pwede. Psoriasis, pwede din sa balat to siya. Hemorrhoid, gallbladder problem. Alcoholic, drug dependent, smoker. Ayan, kung lagi kang nagsisigarilyo, wala kang pakialam sa buhay. Smoke ka ng smoke dito, doon. Pwede to. Gamot din tong Nature's Detox. Yung paninigarilyo kasi hindi yun nakakatulong sa katawan nyo, guys. You better stop na kung gumagamit ka niyan. Hinay-hinay lang. Yan, so continue yung sinasabi ko sa smoke. Kung nagsasmoke ka, smoker ka, ayan, huwag mo na hintayin na grumabi pa yung mga nafe-feel mo or nararamdaman mo sa katawan mo, guys. Ayan, so buy ka na ng Nature's Detox, guys. So wala namang masama kung itatry natin. Ayan, so continue sa wrinkles. Ayan, so nagkaka-wrinkles ang isang tao kasi kadalasan sa atin, tayong mga Pinoy, mahilig tayong nag-iisip ng mga konting mga problema, masyadong maraming iniisip. Ayan, so huwag nating hayaang maging ganito, guys. Ganyan, diba ang pangit tingnan? Dapat smile lang, ganyan. Detox is from Switzerland at
Selected natural organic confined herbs yung gawa niya. Ayan. Made from grape seeds oil, BACOPA MONERRI And Selected herbs. Ayan. Tsaka maraming benefits at food supplement din to, guys. Ayan. So, nag-enhance ng brain function. Tapos, deals mental stress, addresses nerve problem, good for the heart and blood circulation. Tapos, lowering your bad cholesterol. Ayan. So, sa mga chubby-chubby na katulad ko at mga matataba, ayan. Nilolow niya yung cholesterol natin. So, it's good. Ayan. Tsaka yung uric acid. Ayan. Yung sa varicose veins, mga hemorrhoid, ganyan. Pinapaliit yan ng Nature's Detox. Anti-inflammatory properties sa relieve body pain. Ayan, kung may mga body pain kayo, mga konti-konting masakit-sakit sa katawan. Ayan. About dyan. Ayan. Anti-inflammatory properties sa relieve body pain. So, osteoarthritis, rheuma. So, ayan. Contains cyanidis, a very potent antioxidant to prevent colon, prostate, stomach, lungs, and breast cancer. Ayan, so pambisang panlaban sa mga cancer. Kung may mga friends kayo or relatives, families na may cancer, ayan, pwede to siya, guys. Ayan. So, yun. Yung acidity natin, neutralize niya. Tsaka, sa ulcer, ayan, para bawas-bawasan yung mga ulcer natin, guys. Ayan. So, recommended for people having diabetes. So, yun. Kasi, proper diet, tapos, proper detoxifying of your body is good for your health. Tsaka, masabuti na yan. Prevention is better than cure. Huwag natin kalimutan yan, guys. Importante talaga na mas active tayo or mas know natin yung katawan natin na i-prioritize talaga natin na ialagaan natin, i-take care natin. Kasi isa lang yung buhay natin, guys. So, wala tayong times 2, times 3, ganyan. So, we are only one. So, in ourselves, kailangan nating alagaan. So, need natin mag-detoxify. Ayan. Ayan. So, it cleanses our body system. Ayan. Diba sabi ko kanina, yung mga nerves at cells natin sa katawan ay nililinis nitong detox na ito. Ayan. So, yung iba na try na pero nag-stop out. It's very good for our eyes, bones, teeth, nails, hair, and skin. Ayan ha. Sinasabi na ng detox dito na good for the eyesight, sa bones, mga mga buto. Ayan, sa teeth. So, good for the teeth pala. So, yung mga ngipin siya. Katawa mo kung yan eh. So, pwede pala siya sa kuko, tsaka sa buhok, at sa skin. So, importante talaga ang skin natin, guys. Lalo na nagkakaedad tayo, no? Importante. Kasi ito yung physical na nakikita ng mga tao sa'yo. So, pag yung skin mo maganda, how much more yung inside? So, mas i-priority talaga natin yung katawan natin sa loob na kailangan concern talaga tayo sa health natin, guys. Wag nating pabayaan na magkasakit pa tayo. Kasi, bawal magkasakit ngayon. Mahal ang mga gamot ngayon. Ito lang yung mura at affordable. Ito yung laman niya, guys. Softgel. Ayan siya. Ayan. This is softgel, guys. So, kahit mga 10 yung inumin nyo, walang problema kasi food supplement ito.
never kang ano nito, anong tawag dito, ma-overdose kasi food supplement, ang dali lang niyang tunawin. So, marami-rami nang bumili nito. Bili na din kayo, guys. So, just comment below ano yung mga tanong nyo. And don't forget to subscribe because this is my first video. Thumbs up. Okay, so that's all for today. God bless. Bye.